Good morning mga palangga ko! Kamusta kayong lahat? Sana po nasa mabuting kalagayan ng kayo habang nanonood ng masarap na video kong ito. Ako pala si Troy. Welcome po sa ating kusinang maganda at saka welcome po sa aking channel. Sana po kung bago pa lang kayo, please huwag niyo kalimutan mag-subscribe at mag-hit ng notification bell para ma-update kayo sa masasarap na mga videos ko. Maraming salamat po. Nagpapasalamat po ako. Taos puso nagpapasalamat sa 177 subscribers ko ngayon. Thank you so much sa inyo. For my 14 days na vlog, napakalaking tulong na po ang 177 na subscribers ko. Please sa mga friend ko dyan, o 2,500 na friend ko sa FB, please tulungan niyo naman ako mag-subscribe kayo, please. Tapos, kung hindi man lang kayo makasubscribe, dahil kailangan po yung sign in, dumirekta lang kayo kung meron kayong YouTube, i-search na po yung Kusina with Chef Troy or Kusina with Casper Troy. Maraming salamat po talaga sa inyo, sa inyong suporta. Binabati ko pala ang aking dalawang kapatid na babae na nag-birthday noong January 14, si Macrina Lucio at sa Lucio. January 15, magkasunod po sila. Thank you so much sa inyong suporta, sa inyong prayers. Thank you po talaga. At saka yung family friends ko dyan sa Nagcarlan, Laguna. Hello Kuya Mon! Si Kuya Mon Brengela, hi! Alam ko nanonood ka ngayon. At saka ito. Manang Yoli, kamusta? Macy at si Od at saka si Alvin, kamusta kayo dyan? Sana nasa maayos lang mo kayong kalagayan. At saka sa lahat ng mga friend kong may birthday ngayon, thank you so much. Ay, happy birthday pala sa inyo. Alam mo naman, bitla ako. Tapos po, ngayong araw, special ang lutuin natin kasi special person ang nag-request nito. Friend ko siya dati sa trabaho ko. Ang request niyo po ay chicken sisig. Si Tuto Chibong Stoy. Tuto Chibong, magluto tayo ng sisig, ha? Okay, thank you so much, guys. Okay, God bless mga palangga. God bless you all. Ito pong ating ingredients sa ating chicken sisig. May dalawang bahagi tayo ng butter, tag 1 tablespoon po yan. Kalahating chicken cubes, 2 pieces chopped siling labuyo, half teaspoon of black pepper, half teaspoon of salt, meron tayong 1/4 cup ng mayonnaise, 1/8 cup of clean water, 1/8 cup of lemon juice or calamansi juice, 150 grams of celery stalk, 150 grams spring onions or 2 piraso pwede na rin. Meron tayong kalahating white onions, nasa 200 grams. Meron tayong 300 to 400 grams na deboned chicken. Iboboiled lang natin siya, tapos tanggalin yung buto. Tapos ito na po. Meron tayong 300 grams na chicken liver. I-boil din natin ang ating chicken liver. Turuan ko po kayo kung paano mag-boil. Lagyan po natin siya ng salt at saka kunting vinegar para maalis po yung lansa. Ang susunod po nating procedure, mag-init po tayo ng mantika sa kawali. Tapos, iinit na po ito. Ilagay na natin una yung ating chicken. Ito lang po yung slice ng chicken natin na. Ito kalaki, pwede na po ito. At isunod na rin po natin yung liver. Pabayaan lang muna natin. Kasi pag ginalaw natin na nasa mantika pa, didikit ang manok sa inyong strainer. Ipiprito lang natin ito na 5 minuto. Mag-ingat lang po tayo sa mga tumatalsik na mantika. Kasi yung chicken natin may skin. Tapos kung medyo ilagay natin sa mantika at saka tumagal, tumatalsik po yun. Kaya mag-ingat lang po tayo. At kailangan po, bago natin ilagay, na mamainit po yung ating mantika. Ito na po, tapos na po ang 5 minuto. I-check na natin.
Ito na po ang itsura ng ating chicken at saka liver. Ngayon, kunin na natin at saka ilagay sa ating colander. Patayin natin yung apoy. Mag-ingat po tayo sa talsik ng mantika. Patuluin lang natin ng 2 minuto. At saka ito na po, after 2 minutes, i-chop na natin yung ating chicken. Kailangan lang natin yung matalim na kutsilyo para sa ating chopping. Ito malinis na itong aking sangkalan. Ilagay natin yung chicken. Yung celery. At saka yung onions. Ang gagawin natin, dito natin hiwain yung onions. Ayan po. Kasabay na po, pag pit-pit nito. Ay, sorry, yung camera ko. Pit-pitin natin. Ayan. Ang gagawin natin, isabay natin siya sa chop para ang lasa ng ating mga flavors ay kakapit sa chicken. Ganyan lang po. Wow, ang bango ng amoy ng ano natin, ng ating sisig. Gumagalaw po yung ating camera kasi sorry po, wala tayong magandang gamit sa ngayon. Pero okay lang yun. At least, susundan nyo lang po. Ito lang po. Diba? Diba? Napakabango na. Kasi naghahalo na yung flavors. Wow, sisig na sisig talaga ang dating. Chopan natin hanggang sa medyo cubes na lang siya. Ayusin mo natin ang camera ulit. Porita talaga ang baklang ito. Walang stand ng camera. Okay na po ito. Diba? Ang ganda na itsura ng ating sisig. Tingnan niyo po. Ayan. Tuto ko po yung camera. Okay. Ilagay natin siya sa may malinis na container. Tapos, kung matapos na natin, ganito lang po itsura niya. Ilagay natin ito sa ating mixing bowl ulit. Okay. Ang susunod nating procedure ay itong kanyang mga condiments. Lagay natin ang butter. Tunawin lang natin. Ilagay natin itong paminta para ang anghang ng ating sisig ay lasap na lasap natin. Ilagay natin ang ating calamansi juice. Ang ating tubig. Ang ating asin. Haluin lang natin ating kalahating nor cubes. Tunawin lang natin lahat. At saka isi-set aside natin. Ang sunod nating procedure, mag-init ulit tayo ng isang kawali. Tapos ihulog natin yung pangalawang bahagi ng ating butter. Ilagay natin ang ating chicken. Okay lang yan kahit hindi matunaw ang butter. Haluin lang natin hanggang sa uminit. Ito na po ang ating chicken. Kainit lang natin siya ng 2 minuto. Pagkatapos, ilagay na natin ang ating chili na chili green. Ilagay na po ating chili. Haluin lang natin.
Ngayon, lagay na natin yung ating sisig sauce. Ito po ating sisig sauce. Yan. Wow. Haluin natin. At saka isunod na natin ang ating mayonnaise. Ayan. Habang nilagay natin ang mayonnaise, patayin natin ang ilaw. Ay, ilaw, sorry. Yung apoy. Haluin lang natin. Takam na ako. Wow, ito na po yung ating chicken sisig. Okay, ihahain na natin. Yeah, tikiman portion na. Ito yung portion na pinakamasarap sa lahat, yung tikiman portion. Okay, samahan nyo ako. Tikman natin ang ating lutong chicken sisig. Wow! Ang sarap. Perfect. Ang anghang. Ang lasa ng lemon. Napakasarap. At saka yung crispy ng chicken. Sa susunod po ulit, abangan nyo ulit yung masasarap yung video. Sana nasundan nyo po ako. Lagi po nating tandaan na kahit anumang pagkain ang nasa ating hapagkainan, ay lagi po nating papasalamatan dahil po yan ay biyaya ng Diyos sa ating lahat. Maraming salamat po sa sunod-sunod ko pong uling video. Paalam! Bye!